and I am your next destination. For our next destination, welcome to Silay City. Ngayong araw, para sa ating next destination, tara na at samahan niyo akong mamasyal sa tinuguriang The Paris of Negros, Silay City. Para marating ang Silay City from Bacolod City, kailangan mo lang pumunta ng Bacolod North Terminal at sumakay ng bus or jeep papuntang Silay for only 20 pesos. Congratulations! Travel time? Aabutin ka siguro ng mga 20 to 30 minutes na may layong 15 kilometers. O, sobrang lapit, di ba? Ang Silay City ay kabilang sa tatlong syudad sa Negros Occidental na kung tawagin ay Metro Bacolod. Kinabibilangan ito ng Bacolod City, Talisay City at Silay City. At bago marating ang Silay City, madadaanan mo ang Talisay City. Waswas Bugsay Talisay! At dahil kilala ang Negros Occidental as the Sugar Bowl of the Philippines, marami kang madadaanan ng mga sugarcane plantation. Te, mapangos na tatubo? After 20 minutes, welcome to Silay. Maaaninag na progresibo na talagang Silay dahil meron na silang shopping malls. At isa na nga dito ang Gaisano Grand. At meron din kilalang mga private school katulad ng Silay Institute, at St. Teresita's Academy. At pagpasok pa lang sa kanilang sentro, bubungad na kaagad ang pinagmamalaking mga ancestral houses, pero patikim pa lang yan. Isa na nga siguro sa pinakasikat na kalye dito sa Silay ay ang Rizal at Zamora Street. Ang pagiging religyoso ng mga taga-Silay ay maaaninag sa kanilang simbahan. The only church with a dome in Negros Occidental and the only pro-cathedral in the Philippines. Ang sugar baron na si Don Jose Ledesma ang nagpondo para maitayo ito taong 1925 at ang Italianong arkitektong si Lucio Bernasconi lang naman ang nagdisenyo nito. Astig, di ba? In 1760, Silay was recognized as a town in a letter of Governor Juan Jose de Mijares, mentioning as a leading town in the north. At taong 1957, ang Silay ay naging ganap na syudad. Kilala bilang Paris of Negros dahil sa mga European-inspired houses at diniklarang historical landmark. At ito ang pangalawang museum city sa Pilipinas, kasunod ng Vigan.
Napakagandang pagmasdan kung paano nila na-preserve ang mga lumang bahay at istruktura. Pati mga bagong gusali ng mga fast food ay hango na rin sa mga lumang disenyo. Astig, di ba? Igo, rice pa ko di palihog, pa-refill na lang dayon sa chicken oil ah. Halina't pasukin naman natin ang Silay Market. Dito makakahanap ng mga mura at nagsasarapang mga kakanin na gawang silay. Namit gid. And my top pick for Silay delicacies are empanada, fresh lumpia, cassava cake, yama tart. Do kadamo na gidaw, pwede tanan na lang. Kung gusto mong ma-experience matulog sa isang ancestral house, meron din silang mga bed and breakfast katulad nito. Balon na kamudoy akag magpanabi-tabi basi patuyawan ka mo. Isa na nga siguro sa pinakasikat na ancestral house sa Silay ay ang Balay ni Grense o tinatawag din na Victor F. Gaston House. Naitayo ito taong 1898. Meron nang naman 12 kwarto ang bahay na ito. At sala na sinlaki daw ng isang basketball court. Tikalo now! At dahil sa pandemya, pansamantalang nakasarado sa publiko ang bahay na ito na ginawang museo. Sayang, hindi ko gid masuksok ang barong ko. Mapiktoryal pa ko tani.
Ang pinakalumang panaderya sa Silay ay ang El Ideal na matatagpuan sa isa ding napakagandang ancestral house. At dahil nagtitipid ako at medyo pricey yung mga food nila, mantiner lang ko anay fresh lumpia ag empanada sa Silay Market. And that would be it for today's vlog. Till next time Silay. At sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. This is Dex Destination once again always saying bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog. Nakita, pagid ang puno sang bubog, may white lady tabi-tabi.